Sir, patunayan natin Kapampangan ka. So, ayun na po. Kabalen, mutako po Kenny. So, as a Filipino na nangarap Mm-mm. na makapunta sa ibang bansa, ayun, paano nag-umpisa yung gano'n, yung journey mo? Apply ako ng foreign worker dito, kaso nang dumating ako dito, binigay ako sa ibang employer. Oh! Hindi talaga yung employer ko na ano. Kaya dinala ako sa mga ibang employer na hindi talaga yung ano ko, employer ko dito. Kaya Wow. nag-struggle na naman ako. So, umpisa pa lang. Umpisa pa lang. Unang salta. Unang salta pa lang dito, may may challenge na. Ganun yung Grabe. time na, Do you remember na umabot ka sa point ng rock bottom? ayun, Yung talagang walang-wala, dumating na yun. wala kang trabaho, wala kang matirahan, wala kang matakbuhan. Meron bang parang ganun sa part ng buhay mo? Meron. Dumating sa buhay mo na masasabi mong homeless ka. Like talagang walang-wala, homeless, Dumating yun. talagang naging homeless ka, sir. Mm. Wow. Grabe, Yun yung part na talaga Yun yung na- rock bottom mo talaga. Kaya every time na maalala ko yung Yung nagiging Yun yung inspiration mo. nagpapalakas sa akin. Kaya ka talagang nag-i-strive na Nag-aano bumangon. What's up mga kabalen? So eto na, no? We had a chance na makausap natin ang owner mismo nitong Macau Imperial Parsons Place dito sa Edmonton, Canada. Ayan. So as an owner, sigurado merong siyang mga pinagdaanan bago niya na-achieve itong business na to and yung kanyang status dito sa Canada, no? So very inspiring yung kanyang kwento at sigurado pwedeng magbigay sa atin ng yun nga, inspiration sa mga kapwa Filipino, lalong-lalo na sa mga kapwa namin mga Kapampangan. Ayan, sa mga kabalen natin. So, ikakwento niya sa atin, ibabahagi niya sa atin kung ano ba yung naging journey niya dito sa Canada habang kumakain kami nitong mga napakasarap na pagkain niya dito sa kanyang store. Ayan. So, this is not actually just an ordinary boba store or milk teahan. Meron din siyang mga sinaserve na mga food. And one of them is ito nga, authentic Kapampangan sisig. Ayan. So, walang itlog, walang mayonnaise yan, ha? Kapampangan, authentic yan. So, ito na. So, without further ado, mga kabalen, papakilala ko sa inyo ang owner or one of the owner ng Macau Imperial Tea dito sa Parsons Place, Edmonton. Walang iba, kundi si Sir Jeff Visda. Ayan. Ayan. ako nga pala si Jeffrey Visda from Arayat, Pampanga. Dumating ako dito sa Canada simula nung 2013. Ayun. So matagal-tagal na rin po, sir, no? Matagal-tagal na rin. Sir, patunayan natin Kapampangan ka. So, ayun na po. Kabalen, mutako po Kenny. So, sir, ito, Kapampangan lang tayo ng mabilis, no? Si Sir Jeffrey, yun nga, tubong Arayat, Arayat. Pampanga. So, biyasa yung mga Pampangan. Talagang diretso yung magsalitang kay king kakakatamong amanong siswan na dapit. Kaya nga. O sir, batian mo lang king kakatamong salita. Kamusta ko po? Taga-Arayat ko po. Kining paritam kayong Pilipinas. Proud Kapampangan. Basta pag nga ko po tayo, mamasyal ko po kining Macau Imperial Tea Parsons Place. At ali naman na puro bubble tea dami kayo ni. At ito mo mga pamangan mo rin. Pamangang Kapampangan and Filipino. Lalo na yung the best sisiging Kapampangan again sisig. Wow. Meron tamong kin. You can say it's authentic Kapampangan. We can claim. We can claim na it's Kapampangan authentic sisig. Ayan. Okay. So, siyempre, without further ado, sir, talaga nagkapampangan na ako. So, habang kumakain tayo, sir, kwentuhan tayo ng konti. Ito na nga, kumain na nga. I-share nyo sa amin yung inyong journey dito sa Canada. Yun nga, nung nagsimula ako dito before itong Macau Imperial Tea, nagsimula muna tayo sa tasting ko. Hindi sir, siguro umpisahan natin yung entry point. Yung entry. As a Filipino na nangarap na makapunta sa ibang bansa, ayun, paano nag-umpisa yung gano'n, yung journey mo? Nung nasa Pinas ako, dicer muna ako sa SM. SM Clark? Clark. SM SM Clark. Clark. Okay. 2010 and then nagsimula ako na mag-Taiwan
ng 2011. Okay. And then, tinapos ko yung kontrata ko sa Taiwan 2013 and nakapag-apply ko ng foreign worker dito. So, ibig sabihin, sir, from Taiwan, hindi ka na umuwi ng Pinas. Hindi Diretso na. Canada Diretso na ka na. Canada. I see. Okay. Diretso ng Canada and then nakapag-apply ako ng foreign worker dito. Kaso, nung dumating ako dito, binigay ako sa ibang employer. Oh! Hindi talaga yung employer ko na ano. Kaya dinala ako sa mga ibang employer na hindi talaga yung ano ko, employer ko dito. Kaya Wow. nag-struggle na naman ako. So, umpisa pa lang. Umpisa pa lang. Unang salta unang salta pa lang dito, may challenge na. Ganun yung Grabe. time na Okay. 2013. Pero And then, nakapagtrabaho naman po ng maayos. nag-start ako sa work and then kaso, yung naging employer ko, yung supervisor doon, medyo may pagka-strict to na ano na, masyado niya akong yung pinapahirapan. Oh, okay. Masyado niya akong pinapahirapan and then gusto niya, parang hindi ako titigil sa trabaho. Oo. And then, nagtanong lang ako regarding sa schedule ko and then, yun, nanakit na siya. Parang ayaw niya yung pagtatanong ko ng schedule sa kanya ng regarding sa mga oras ko. Mm-mm. Siguro, wala sa kondisyon. Okay. So, just like any other Filipinos na naghangad pumunta dito sa Canada or maging OFW, no? Talagang nakaranas siya ng mga struggles and mga challenges. So, ano po yung masasabi niyong naging mga challenging na part ng buhay niyo dito? Yung nag-umpisa yung mga challenges kasi nabanggit niyo po na medyo naging danger yung yung papel niyo. Parang baka pwede kayo mapauwi or whatsoever. Yung parang ganun. Ano po yung naging niyo po doon? Yung time na yon nung dumating na yung time na nagbago na yung policy ng Canada. Tapos yun, nawawalan na kami ng mga permit na malapit na may expired. Which is hindi bago. Kasi ngayon, ganyan din ngayon eh. Ganyan Same talaga thing, ang kalakaran ng Canada, pabago-bago yung policy niya. Pero di kami nawalan ng pag-asa. Nag-try kami na mag-apply ng student sa massage therapy. And then nung natapos na yung magto 2 years na ako, matatapos na ako kasi hindi ko na tinapos yung school year ko kasi gawa nga na nauubusan na ako ng budget. Oh, okay. Siyempre, kailangan mo talaga ng kasi own pocket talaga yung bayad mo. Kasi 2 years yung babayaran ko. So, ibig mo sabihin, sir, from foreign worker, nag-change ka into student. And pagkatapos mag-student, bumalik ako sa foreign nagtrabaho ka na naman, foreign worker na foreign naman. worker. So, tingnan niyo yung struggle niya, tingnan niyo yung mga pinagdaanan niya, mga kabalen, no? From foreign worker, student, foreign worker ulit, just to keep yung legal status niya dito sa Canada. So, hindi ang pagpunta ng mga ibang bansa or in Canada, hindi biro. Hindi siya parang, oy, wow, nasa abroad, wow, mayaman na yan, marami ng pera yan. Hindi. Akala nyo lang yon. Yung pinagdadaanan dito ng mga foreign workers talagang sakripisyo. Hindi ito luxury. Yan. So, do you remember na umabot ka sa point ng rock bottom? Yung talagang walang-wala, dumating na yun. Wala kang trabaho, wala kang matirahan, wala kang matakbuhan. Meron bang parang ganun sa part ng buhay? Meron. Yun yung time na dumating na yun ng 2016. Yun yung hindi ko makalimutan na part na yun. Yung 2016 na yun, dumating na yung time na yun. Yun yung time na nawala na mabayaran na pang rent. Okay. And then, ngayon yung mga gamit ko, linagay ko na lang muna sa car, sasakyan ko. Tapos, every time na matutulog lang ako, nagpa-park lang ako doon sa West Edmonton Mall, doon sa WEM, doon sa parking lot doon. 5 days ako gano'n. Wow. And doon ka matutulog. Doon ako matutulog. Buti na lang, sir, may sasakyan ka nung time na yon, di ba? And then winter pa yun, ha? Wow. Kaya lagi paggabi naka-on yung sasakyan ko and then nag-open lang ako ng konting allowance sa window para di sa ako ventilation. Yeah. Ayun. Kaya, yun. So, dumating sa buhay mo na masasabi mong homeless ka. Like talagang walang-wala, homeless, Dumating yun. Talagang naging homeless ka, sir. Wow. Grabe. Yun yung part na talaga Yun yung rock bottom mo talaga. Kaya every time na maalala ko yung
yung nagiging Yun yung inspiration mo. nagpapalakas sa akin. Kaya ka talagang nag-i-strive na Nag-aano bumangon. So, after mo maging homeless, sir, paano ka nakatayo uli? Yun, nung time na nakapag-apply ulit ako ng, naghanap ako ng mga yung mga Lamia. And then Okay. yun, nakapag-apply na ako noon. And then, awa ng Diyos, nagkaroon tayo ng approved Lamia. Okay. Tapos yun, nagsimula na ako na nagkaroon ng trabaho. Okay. And then, yun, nagsisimula na ako noon. And then, pag time na nag-ano na ako ng, para makabangon, gumagawa na ako ng mga, yung nagpaalam ako doon sa boss ko doon eh. Hindi ko nababagitin kung ano yung company. Sige. Nagkakat ako ng mga chicken. Eh ngayon, kinukuha ko yung mga chicken na excess na skin. And then, pinapry ko yon, pinapak ko sa ziplock. And then, pupunta ako ng mall, ibebenta ko sa mga food court. Nilalako mo. Dinalako ko. Wow. Okay. Para extra income lang. Oo. Yung, Kumbaga parang patago lang. Uy, bili kayo ng... Oo. Para hindi ka lang mawala ng pag-asa, Oo. kailangan gumawa ng paraan. Galing, grabe. Mga kapwa Pilipino din, at least, todo support naman sila sa atin na pag inalok ko sila, Hindi, tsaka walang ganun dito eh. Kumbaga, walang masyadong... Nakabakpak ako. Kala nila customer ako, pero nag-aalok lang ako ng So yung bag mo, laman, puro chichara. chicharon, Kay chicken skin. skin. Wow! Kaya, Grabe. tapos after nun, nagsisimula na ako gumawa ng mga spring roll. Oh, okay. Parang Nag-variety ka na. Dumadagdag. Tapos nagpo-post na rin ako sa marketplace. Okay. Parang hanggang na-try ko na mga kaibigan ko na minsan na tinuturuan nila ako regarding sa mga ibang product. Mga recipe din nila na try mo gawin to, ganyan. Hanggang na-try ko yun, pumatok. Ayun. So doon na nag-boom yung Doon na kanyang nag-boom business. na yung tasty cooking. Ayun. Doon So, na nakilala. nung nag-boom na yung business mo, malakas na, empleyado pa rin kayo noon or... Ay, empleyado pa rin ako. Okay. So talagang kayod, no? Todo kahit na. Kayod, sabi nga, kayod marino. Oh. So yun mo, from homeless, nagkaroon siya ng chance na magkatrabaho ulit, which is na-acquire na niya yung pambayad sa rental. Nakapag siya ulit. Nagkaroon ulit siya ng tirahan. And then yun, nagkaroon siya ng puhunan para siguro sa everyday expenses. And then yun nga, ginawa niya yung naghingi siya ng mga chicken skin na ginawa niya chicharon. Binenta, nagkaroon ng konting income. Ito naman, sir, itong ating kinaroroonan ngayon. Paano mo na-acquire ito? Kasi hindi ito basta-basta ma-acquire ng kung sino-sino. May presyo ang pagpa-franchise. Macau Totoo Imperial Tea. May halaga yan. Paano niya po na-acquire ito, sir? Pwede niya naman sa amin. Dumating din sa time na nag-struggle din ako. And then, lucky din na yung mga customer ko na Filipino store. And then, na-meet ko yung isa kong kapartner doon. Okay. Na sabi niya na, yun, na-meet first time ko siya na-meet na ganyan. By the way, si Rachel pala. Ay, ate. And, yun, sabi niya, nung magkakwentuhan ng konti-konti, and then sabi niya, tinanong lang niya ako na kung wala daw akong alam na pwedeng i-business. Sabi ko, may i-recommend ako sa'yo, ate, bubble tea. And then, kung gusto mo, ibibigay ko sa'yo yung contact. Hindi, sabi niya, gusto ko partner tayo. Uy, ganun yan. talagang ang swerte talaga. Bigla na lang Pero dumadating. sabi ko, ate, hindi ko pa kaya, sabi ko. Oo, okay. Kasi talaga, that time, Wala akong pera. Wala akong pera. Oo. Pero sabi naman niya na, hindi, wag mo nang isipin yan. Darating din yung time na part na yan, sabi niya. Tapos, kasi sayang ang potential. Ayun. So, doon ako nag-trigger na may nagtiwala sa'yo, sir. Tiwala. Yun ang Okay. mahalaga kasi, tiwala. Yun ang importante lang doon. Tsaka yung syempre, hindi ka naman pagkakatiwalaan kung wala kang kapasidad. Diba? So, nakita niya nga yung sabi nga, yung potential. Nakita niya yung potential mo. Kaya pinagkatiwalaan ka niya. Totoo. Galing. Kaya yun, dumating din yung mga other partner namin, si Don and then Ate Florence. Hi. Kaya yun, doon na nabuo yung grupo namin. Oh, okay. Pero bakit Macau Imperial? Ang daming business. Kasi regarding sa Macau Imperial, meron din akong isang customer na from Macau Imperial din, Pork Map. Okay. Si Ate Awi. And
kumukuha siya ng product sa akin hanggang tinutulungan niya rin ako na i-recommend sa mga ibang Macau. Ito yung sa Facebook mo na ano, yung other business mo. Yeah, Ano Tasty kasi- Cooking. Tasty Cooking. Yeah, Tasty Ayun, Cooking by Tasty Jeff. Cooking. Mhm. So, meron kang Tasty Cooking and nagdi-distribute ka sa mga Macau Imperial Stores. Ayun. So, nakilala mo nga yung mga owners na yon. And then sabi din niya sa akin, nagbigay din siya ng motivation sa akin. Mhm. Sabi niya, malay mo, one day, magkaroon ka nito. Okay. Kaya eto na. So, yun nga, dahil nga merong nagtiwala sa'yo na investor, na Mm-mm. partner, and then nirecommend ng mga kakilala mo na owners din ng Mm-mm. Macau Imperial, why don't you put up your own branch or mag-franchise ka ng sarili mo? Ayun. Kaya So, yan. ayan na, eto na. Eto The na. rest is history. Mm. Wow. Ang Kaya, galing. basta ano lang, tiwala lang sa isa't isa. Ang Yun galing. important. Ang galing. So, speechless ako mga kabalen, no? Ewan ko, siguro kung ako yun, baka medyo mahihirapan ako dun sa struggle mo. Ayun. Kasi dumating ka na sa puntong homeless na eh. Wala ka nang matitirhan, wala ka nang matutulugan, wala ka nang matatakbuhan, and hindi ka pa rin nawala ng pag-asa. Nagpursige ka pa rin, Yeah. hanggang sa, eto, na-achieve mo itong, isa ka ng store owner, isa ka ng Isa sa mga store. isa sa mga store owner ng franchise, famous franchise na Macau Imperial Tea. Dito sa Canada. Wow! Ayun. So, inspired ako personally, mga kabalen. No? Sana ganun din kayo, na-inspire kayo, mga kapwa natin Filipino, mga kabalen nating mga Kapampangan dito sa Canada. At kung saan pa man, yung kwento ni Sir, sana magsilbing ano sa atin, parang lesson na never give up, na talagang sulong lang, diretso lang sa hamon ng buhay. Basta ano yan eh. Basta pag dumadaan ka sa pag-struggle, may kapalit yan. May darating na maganda. Oo. So si Sir Jeff mismo ang living testimony na nagwo-work yung hard work. And syempre, faith. Diba? Kasi kung wala kang faith, hindi ka naniwala doon sa kayang gawin ng Panginoon sa atin, ng Diyos. Wala na. Sumuko ka na. Doon, time pa lang na yun. Diba? Totoo yan. Baka isa ka na sa mga pakalat-kalat dyan sa downtown. Diba? Kaya yun nga din yung ano ko. Kasi ngayon, at least, medyo ano rin na rin. Gusto ko rin makatulong sa kapwa Pilipino. Ayun. Ganun din. So, ayun. Yan. So, wow. Just wow. Ayan. So, ayun po, sir. Maraming salamat po at unang-una, napakaganda ng place mo. Thank you. Talagang very homey. Mga empleyado niya dito, mga Tagalog din, mga Kapampangan. May Kapampangan din eh, taga-Tarlac. Tapos meron ding mga Filipino employees. Kaya para ka lang nasa Pilipinas, at home na at home ang feeling dito. Ay, naka. Talagang overwhelming yung inspiration na naranasan ko. Sir, sige po. Paano po makapunta dito sa inyong place and ano po yung mga ino-offer natin? Ito nga po, may branded po namin, Macau Imperial Tea. Punta lang po kayo dito sa branch namin na Macau Imperial Tea Parsons Place. Ang address po namin is 3444 99 Street, Northwest, Edmonton, Canada. Hindi lang po na bubble tea po mga paninda namin dito. May mga pork sisig po na authentic para sa mga Kapampangan. Tapos may mga street foods din po tayo. Ano to? Isaw, no? Yeah, pork Pork isaw. Ayan. pork barbecue, Pork barbecue, tsaka and red Filipino hotdog. Yeah. Marami pa po. May mga chicken inasal din po. Silog. Pork, yeah. Mga silog. Oo, yeah. silog. Mga silog, yan. Yung mga gusto mag-breakfast, punta lang po kayo dito. Ayan. Nandyan na po yan. So dito lang po yan sa Parsons Place, sa may malapit sa may Calgary Trail. Yeah, Ayan. Calgary Trail. Okay. Kaya mag-enjoy po kayo dito. So malapit lang po, search nyo lang sa inyong mga Google Maps is Macau Imperial Tea Parsons Place. And didiretso na kayo dito. Wala kayong kaligaw. Okay, sir, maraming salamat. Talagang napagbigyan nyo kami dito sa inyong place at talagang napakaganda. At nakita naman, busog na busog. Hindi na nga natin nagalaw to sa sarap ng kwentuhan Mamaya natin. kainin natin. Oo, pasyaron na lang ng konti. Wala problema yan. Ayan. Okay, sir. Maraming salamat po. Talagang Thank you. po. Very, Thank you. very proud po ako as a Filipino and kabalen na Kapampangan. Kapampangan. Merong very successful na Kapampangan dito sa Canada na nakilala natin.
Thank you. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood from beginning to end. Sana po patuloy po ang pagsuporta ninyo sa akin, Kabalen in Canada. At sana makagawa pa tayo ng maraming ganitong content na makakapag-inspire sa inyo at makatulong pa sa mga Filipino business owners dito sa Canada. Ayan. So once again mga Kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye! Bye!